day's ride video, decided na bisitahin yung coffee shop ng kakilala ko sa may Mandurriao. But then in the same way, check lang ko ng ruta dun sa circumferential road ng city going to Ungka. Then from Ungka na side, punta ko ng Tabukan Mandurriao, sa via Mandurriao na area. So enjoy na lang konting video natin ngayon, and thank you for watching. Sa flyover sa Ungka going down. So medyo ma-expect na yung traffic na manulit. Okay, next we're na going to the other side sa may sa terminal side ng circumferential road, then pato to sa Mandurriao sa kapihan to nga bus terminal plato ko katuan. Pero okay, chimpo. Sabog na naka-chimpo. Yes. So, ito yung isang aga. Mr. Mall. May top 1. There's no bikers. Aga. Natawa eh. Wala mo. So muna yung parts ng C1 naman permigas sprint mga road bikers na meron sa mga sprint testing lang ang max speed. A few moments later. Sa Tredam pa yung Hulungdon siya sa gusto ng Mandurriao ano yung ala niya sa baggabi. Simple lang sa setup. Nombre nila history. Gaga ko. Coffee with free bread, brown bread. Good na pares ang kape. Is Hulungdon. Almost gone. Halfway done. Sabi mo na lang sausage niyo. Nasa Hulungdon. Kaya mo na nabugtawan ko sa bird coffee. Sa kusina, nagkaroon nga coffee ako katulungan. Napay ka matandog. So relaxing na na eh. Kasi pwede isang lugar may ka-ambience na tapos ang shade ba sang balay tabog so medyo hindi yan naging siya mainit. Ang tent niya okay naman siguro mag-ulod ko naman namin yung hapon gitambay ka muna ng early morning. Kaya sa affordable ang ilang pwede pang bikers kung mga tambay-tambay.